Hello! Harley Quinn. Pero ang nilagay ko doon, Harley Chicken. Anong tawag doon yung baseball bat niya? Kasi gawa yun lahat. Actually, lahat yun. Gawa lang sa sa amin. Tulong-tulong lang, mga ka-group ko. Scotch tape po. Tapos yung t-shirt, yung suot ko doon, t-shirt ni Rex. Ito. Actually, ano lang to? Walis. Yung hawakan ng walis. Tapos yung sa t-shirt ni Rex, tapos drawing yon ni Jackie sa DTI. So, yung short, boxer short lang yun na nilagyan ng scotch tape. Hi guys! Pa-visit naman yung dun sa FB account ko, Vanessa De La Cruz. Hanapin nyo yung pinost ko doon na kay Harley. And then, pa-share. Share lang ng share. Laki na ng share ng kalaban. Bye-bye!